Oh my God, lumilindol. The Philippines is bracing for a potentially explosive eruption of the TAAL volcano. Yo guys, what is up? It's me, Sai again, and welcome back to my YouTube channel. I know medyo mahina yung boses ko ngayon. As you have read on the title, I'm gonna show you my experience sa eruption ng... Oh my God, lumilindol! Sa eruption ng TAAL volcano. So if you guys don't know, taga TAAL po ako mismo. It's actually, I think, day 2 simula nung nagkagol about sa TAAL. Before I show you what happened sa labas, I'm gonna have a little story time. So yesterday, medyo kalmado pa. Nung morning, wala pa ako naririnig na balita about dito. Until nung siguro mga hapon or tanghali, wherein nagtaas na rin yung alert level into 3. My God, super galas nung lindol guys. Super, as in, simula nung nag-start ako mag-vlog, 3 lindol na agad. Grabe. Ayun, so tumaas siya into alert level 3 and kahapon medyo natutuwa pa ako sa itsura nung eruption mismo, yung uso. Kasi although alam ko naman na delikado, by the looks of it nakakatuwa. Until last night, nag-start na yung pagyanig ng lupa. So before we sleep, sinarhan namin lahat ng mga bintana, lahat ng mga butas tinakpan namin. In case nga na mag-start na mag-ashfall. So it did. So last night, while we were sleeping, ayon sa balita guys there are around 70 plus earthquakes na nangyari just last night. 75. Imagine how many times kami nagising every time na yumayanig na sobrang lakas ng pagyanig. So, hindi rin kami nakatulog ng maayos. I didn't even sleep in my room kasi natatakot ako. So, nagsama-sama kami sa salas and we slept there. So, sa 75 na pagyanig na yon, gising kami lahat doon kasi sobrang lakas niya. Hindi siya basta pagyanig lang eh. Sobrang lakas niya. So, pagising namin, may mga nakita kaming abo under the doors and it was just until now wherein sumilip ako sa labas and nakita ko lahat and grabe guys. As in grabe. So, I'm gonna show you guys kung ano yung mga nakikita ko sa labas. So, let's go. My mom's gonna kill me pag nalaman niya nagbukas ako ng bintana. Pero magbubukas ako saglit just to show you guys. So, ito. I'm gonna open my window just to show you guys what happened outside. Kasi grabe talaga. I haven't opened my window yet. So, itong bubong ng kapitbahay namin ito, it was red. Now, it's like grayish. And imagine, may mga dogs pa na naglalaro sa labas. How come? Asan na yung mga owners nila? Dapat hindi nila hinahayaan na naglalaro yung mga dogs. Actually, hindi ako sure kung may nag-evacuate na ba. Kasi parang wala akong nakikita ng tao sa labas. So, let's open. There. Itong bubong na to ng kapitbahay, red yan. Yan, it's gray. And, ito yung daan, no. Sementadong daan yan, guys. Pero ngayon, mukhang puti ka na lang. Because of the ash. And look, itong black thing above the aircon. And itong part na to ng window ko, it was white. And now it's dark. Also this, ang ganda ng mga damo dito and now, ayan, putik. And ang mas nakakatakot pa is, napatingin ako sa side wherein super dami mga trees and plants. Yung kagubatan dito, meron dito. And before, tumitingin ako doon, it's all green, clean green. Refreshing green. Ang sarap sa mata ng pagka-green. And now, look at it, guys. See, it's all covered with ash. Naging gray talaga lahat. Imagine, all of that was color green. As in, bright green, healthy green. And look at it now. I also haven't seen much people ngayon. Wala pa ako nakitang tao. I don't know kung nag-evacuate na sila. Hopefully, hindi masyadong matindi yung mangyayari. Kasi mahirapan kami mag-evacuate. Kasi if you guys know, meron kaming 6 na aso. 3 adult and 3 puppies.
hindi kami makapagbukas ng doors kasi kami mga human, pwede kami magsuot ng mask, pero sila super delikado para sa kanila kasi di mo sila pwede magsuot ng mask. So, if ever na pag-evacuating kami, it will be hard for them and for us then. So, I think it will be good if we stay here sa bahay lang. And also, what I'm really concerned about is yung mga animals na naiiwan sa labas. I'll show you guys kung gaano karaming yung naiiwan sa labas. Dito pa lang sa side ng kwarto ko. So, may mga chicken dyan. Here's one dog. And here's another dog, the white one. And another dog, the brown one. And another two na chicken. So, nakakaawa sila. It will be bad for their health din. So, pag nakasingot sila na sobrang ash. So, nakakaawa talaga sila. So, guys, let's move on sa balcony area kasi doon ko nakita yesterday yung usok galing sa vulkan. So, I don't know kung makita pa ngayon. But I'm not gonna open it kasi sobrang kapal doon ng abo. So, ito yung door sa balcony area, guys. Ito siya. And as you can see sa ilalim niya, ang dami ng pieces of ash na nakapasok. Although it's closed, galing sa ilalim. Kahapon, dito ko nakita yung usok. Mag-insert ako ng picture dyan. Dito siya. Pero right now, hindi na siya visible. I think because, oh my God, lumilindol. So until now guys, tuloy-tuloy yung earthquake. Once in a while, lumilindol talaga siya. Like, simula nag-start ako mag-film, lumindol na siya for like 5 to 6 times already. So, super dalas na talaga. Wherein, paglilindol, parang nung una is natatakot ako, tapos ngayon parang sanay na lang ako na ganon. It's also a good thing na may mga pagkain kami sa bahay kasi we really can get out. Hindi kami makapagbukas ng doors, ng window. So, it's really good na may mga nakaimba kami. Sana lang hindi to magtagal kasi hindi rin magtatagal yung supply namin ng foods. Hindi ako nagva-vlog para ng scare or whatsoever. Nagva-vlog ako para i-share sa inyo yung experience ko kasi this is my first time na maka-experience ng volcano eruption. Parang dati pinag-aaralan lang namin to sa high school and now ma-experience ko na siya for real. TAAL volcano. Taga-TAAL kami. So nakakatakot talaga pero we need to stay calm. Also, I've posted on my social medias and nakita ko rin na marami sa inyo nagme-message sa akin na mag-ingat ka Ate Sai, keep safe Ate Sai. So thank you all so much sa care nyo, sa messages nyo. I love you guys so much. Thank you. So, nagtatawag na si Mama to eat. So, mag-update na lang ulit ako sa inyo, guys. Ano ga? Hi, everyone! Medyo kalmado pa yung mga puppies ko. 1, 2, and 3 puppies. Laro pa sila laro. As tigas-tigas nilagyan namin ng cloth sa ilalim ng pinto para hindi pumasok yung ash kasi pupunta natin. So, itong isang husky namin ito, si Malia. Buntis siya, so delikado talaga sa health niya pag nakasimot siya. And yun si Snowy. So, 1, 2 adult. Yung isa, si Cyber, nakatago siya kasi last time, nung naglindulan dito sa Batangas, siya pa lang yung dog namin and na-trauma siya doon. Tapos ngayon lindol na lindol. So, takot na takot siya. Papakita ko sa inyo guys kung saan siya nakatago. So, dito siya sa ilalim ng stairs. Nakatago siya. Kasi natatakot talaga siya. Kahapon pa siya hindi mapahalik. Takot na takot siya. Feel na feel niya kasi and na-trauma siya last time. Cyber! Hindi din siya kumakain kahapon pa. Okay lang, bro. Hi guys, update. So finally lilikas na kami. I've been convincing my mom na lumikas na kami and finally pumayag na siya. So, ayun, lindol na naman. Pakinig yun, yung bintana ko yun. So, lilikas kami ngayon. Mag-ayos na kami ng gamit. I know I look so ugly, pero who has time na mag-ayos pag puputok yung vulkan, diba? Hi guys, ayan, so nawala na ng power dito, like 5 to 10 minutes ago. Buti na lang we're already done packing up. So, ang magiging struggle lang dito and challenge para sa amin is
kung paano namin ilipat yung 6 na dogs namin, knowing na tricycle lang yung meron kami. So, magiging challenge talaga siya para sa amin. So, we're about to leave na kaso biglang umulan. Ayan, so siguro hindi nyo nakikita pero umuulan as in sobrang lakas. So, nagpuputik yung daan. Mas mahirapan kami na kaalis. Ewan, pray for us. Wala na talagang masyadong magagawa. Pray na lang talaga. So, sana makalikas kami ng safe kasi nagtanong-tanong si na mama kanina and nalaman nila na kami na lang pala talaga yung tao dito, yung mga bata dito nagsilikas na. So, kailangan na namin makalis. Ito lang situation guys. 3 adults katabi ko sa loob ng tricycle. Puppies, nasa baba ko. Ito. Okay ka lang baby?